Go Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Ala! Umuulan na! Ang bihira naman ng panahon ngayon, ano, di ba, Boards? Kanina, ang init-init, sobrang-sobra, pinagpapawisan yung singit mo. Tapos ngayon, hindi ko alam sa ibang lugar pero dito sa Pasay po, lumabas ako saglit, sa labas, sumilip ako, ayun, umaambon na, parang uulan na. Aray! Ba't ka nangahampas, Tang? Wala lang, trip ko lang, may problema? Hira naman, Anyways, mga kabisyo, magandang gabi po sa inyong lahat. Sa mga nasa kalsada, ikaw na nasa kalsada ngayon at pauwi na. Ayan, magandang gabi at don't worry, enjoy lang sa tugtugan natin dito. Anyways, mga kabisyo, eto na, wag na natin patagalin to, eto na. Tang, pag-usapan na natin to. Isang lalaki na nawala ng asawa dahil sa pananalasa ng isang tsunami ay gumugol ng mahigit 1 dekada sa pagsisid sa dagat bawat linggo sa pag-asang matatagpuan ang kanyang mga labi. Oh no! Nagsimula daw yung paghahanap pagkatapos nung tsunami sa Japan. Naalala nyo yung 2011 na kung saan nakaapekto sa lugar ng Fukushima. Ayan. Ngayon, sa mga taon mula noon hanggang ngayon ay sumisisid pa rin si Takamatsu. Yun po yung pangalan ng husband. At ginagawa niya ito ng mahigit ng 1 dekada upang tingnan kung mahanap niya pa ang katawan ng kanyang asawa. Oh no! Pambihira naman, Eto na, hindi na natin patagalin din, Tang. Logican na natin, Tang! Ay, sige! Bilisan mo! Umuulan na! Logican mo na yan, kalbo! Logican na yan! Logican na yan! Alright, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot, Jenny? Okay, kailangan ba bang i-memorize yan? Boards, basic. Ito ang ginagawa ng isang taong hindi pa matanggap totally ang katotohanan. Kung logic po ang pag-uusapan natin, it will take him forever na mahanap yung labi ng kanyang misis o asawa. Palagay na natin, di ba? Sa dami ng namatay doon sa tsunami, di ba? May makita man siyang kalabira o kalansay, di ba? So wala pa rin siyang kasiguraduhan na sa misis niya yun, di ba? Well, mga kabisyo, ito lamang po, this only shows, this is a sign of denial, di ba? Now, logican po natin, mga kabisyo. Patuloy po na hinahanap ng isang mister ang labi ng kanyang asawa na nasawi sa tsunami. Mahigit 1 dekada na ang lumipas dahil sa kanyang matinding pagmamahal at pag-asa. Diba? Ang pagsisid niya bawat linggo ay isang paraan po upang maibsan ang kanyang kalungkutan at mabigyan ng katahimikan ng kanyang puso. Ang kanyang dedikasyon ay nagpapakita ng walang hanggang pag-ibig at pangako sa kanyang asawa. Diba? Well, mga kabisyo, ang pag-dive niya po talaga ay hindi para mahanap yung labi ng asawa niya, kundi ito po ay nagbibigay sa kanya ng peace of mind, di ba? At nababawasan po yung kalungkutan na kanyang nararamdaman. Hindi kagaya ng kapitbahay mo na OFW yung misis, para maibsan ang kanyang kalungkutan, anong ginagawa, Tang? Ano, siyempre, ang ginagawa niya para maibsan yung kalungkutan niya, nagda-dive sa ibang babae. Aragoy! Maloy ka! Ito, lalaki nag-dive sa dagat. Ito, dive sa ibang babae. Tira naman, Huwag ganon, Boards! Huwag ganon! Bad yan! Kasalanan yan. Tandaan mo, ang misis mo nagpapakahirap sa ibang bansa, nagpapaalila, diba? Halos hindi natin alam kung hindi na makakain. Tapos ikaw sasabihin mo lang, dahil nangungulila ka sa kanya, kaya nagawa mong gumawa ng kasalanan, nag-dive ka sa ibang babae. Ang bihira naman,
Walang ganunan. Sige ka, sa kakadive mo, baka malunod ka. Hindi ka na makabutwa, bala. Nan. Basi, malutaw ka na lang. Nilayasan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!